Kung mahilig kayong mag-DIY, welding, kung meron kayong sirang mga gates, gusto nyong i-repair yan in the comfort of your garage, eto mga kaibigan, kuhanin po ninyo. Gasless MIG Welding. Gasless MIG Welding din ang in-order ni Pitel Paul Vega from Tarlac. Testingin natin yung in-order niya para hindi tayo makapagpadala ng defective sa kanya. Ayan. Pagpiga ako ng torch, labas na yung flux cord, tapos magwe-welding na siya pag dumikit sa bakal. So napakaganda niya, no? Perfect. 6,000 pesos lang cash on delivery kahit sang dako ng Pilipinas.